Bliss Blue. Ibaw ka ba ang mga Marcos? Naman mo, kuan man gamo, naman mo asa man gamo nabisan si PBM mo malati na siya nakatilaw sang kahirapan kay dato namin na sila, di ba? Si- BBM. Oh, dato sa Oh. diretso station sa pamilya. So mo hatag ka mo sa inyo trust sa iya kay para kuno makaahon ka mo sa kahirapan siya mismo naman gani siya Nakakurakot na ilang family sa una, di na siya mangawat again. Di na siya mangawat. Ang Sara, kay paano ka mo dana nangawat siya mubutog yapon ka nangawat ya pamilya sa una mubutog yapon ka mo pag sure ka mo ay pag sure ka mo Pamati anay. Si Marcos. Sara, mabuto kayo yung mangawat pinaiye. Si Marcos, wa mga Wagayon ako ikuan kaya ang akon candidate ba why bahid ng korupsyon malinis Malinis back by all guards and everyone nga. Ang Ayun yung sumugay ah. Isang taon mo, isang sumugod na niyo. Ang hilak na noon. Pag sure ka mo eh. Pag sure mo.